kausap na, ano raw? Boss, good morning mga katawa. Nandito tayo sa Tricycle ngayon. Kwento ko na lang. Habang naglalakad ka na doon sa may papuntang munisipyo. Nakita namin si Kuya Jason na nag-aalok siya ng tricycle for hire. Tapos pupuntahan siya yung mga tourist spots dito sa La Union. Parang magandang idea siya kasi parang hindi lang kayo puro sa beach lang pupunta. Kasi meron pa namang ibang pwede puntahan dito sa La Union. Ang unang pupuntahan namin yung man-made forest. Sabi ni Kuya, yung biyahe daw nasa 30 to 40 minutes yung travel time. Kaya medyo mahaba. Balik na lang ako mamaya. So, nandito na nga tayo sa man-made forest. Nakikita nyo. May may chimpanzee. Joke lang. Sabi ni Kuya, ano lang daw, tinanim lang talaga para maging forest. Ayun, may mga ewan ko kung bakit may mga number ko. May mga ito yung yung sinasakyan namin, yung nirenta naming tricycle. Tricycle ni Kuya Jason. Kung nagdi-DIY travel kayo tapos naka-budget din syempre yung mga sa mga gala, malaking tipid yung yung mag-hire ng tricycle talaga. Picture tayo muna kami. Let's go. So, tapos na kami dito sa man-made forest. Next destination natin ay Noble Tower. Yan. Malapit lang daw dito. Diba, sabi ko sa inyo na nag-aalok na kuya na tour gamit yung tricycle. Yung tricycle nila. Ito yung pwede nyo puntahan. 18 destination yung pwede nyo puntahan gamit yung tricycle ni Kuya. At kami, binili lang namin 7,000 lang. Kasi binili namin yung magkakatiket saka yung mga walang entrance. Ito yung papakita ko sa inyo yung pwede nyo puntahan. Yan. So, balik ako pag nandun ako sa Noble Tower. Let's go! So, ayun. Nandito tayo sa Noble Tower. May entrance pala siya. 10 pesos lang naman yan. 10 pesos per box. Ito yung tower. Bang! Bang bang! Bababang! Aakitin natin yan. Tapos, pag nasa tuktok ka daw, makikita mo yung buong view na na to part na to ng Bacnotan, La Union, di ba? Bacnotan, La Union na to. So, tara. Aakitin natin. Let's go. Okay, guys. Kung sa di nakakaalam, taga Laguna kami. Sa Laguna, uso yung hindi naman uso. Pero sa Mayno Valley, pinapakain doon yung mga koi fish. Sumunod dito, mga anlalaking bangus pinapakain. So, dito yun, hagisa mo doon sila ng feeds. Mag-aagawan din sila. Ito yung pakain. Dito, libre yung feeds. Sa Nubali, yung mahal ng feeds doon. Grabe dito mga katuka, sobrang ganda ng view, panoramic view. Totoo yun, nakakita sa baba yung nakita nyo, nakakahingal yung pag-akyat. At ito pa yung trip natin, akyat tayo dito.
Hoy. Sa pinakataas. Pwede daw. Tapos doon tayo mag 360. Magti 360 tayo doon. 5 minutes later. Uy, 360. Nakakatakot. Ayun siya. So, tapos na kami dito sa Noble Tower. Ang pupuntahan daw namin ay yung tatlo daw yung dikit-dikit. Kamay na ba to? Pebble Beach. Pebble Beach. Yung Bato de Luna. Yung isa daw parang magapit lang lang at nagana rin namin. Yung Turtle House. Kaya balik kami ng bata. Yung entrance mo natin dyan, Riverhead. Okay kuya. Dalawang spot na yung sponsor, yung 50 nyo, kung tagpunta sa Bacnotan. Oh, laka nung... Giant padong. Oh, so ayun na nga, nandun na tayo sa Turtle House pala. Ito pala yun, yung malaking turtle. Bato de Luna. Ayo, dito tayo sa Bato de Luna. Parang ano. So ikot-ikot lang tayo ngayon guys. B-rolls, let's go. Guys, nandito tayo sa likod. Nandito tayo sa loob ng Turtle House. Ewan ko kung naririnig sa camera, pero sobrang galing nung echo dito. Tingnan nyo. Ha? Ha. Echo. Sobrang legit nung echo. So, that's it for the Turtle House. Punta na kami sa, ano yung isa? Kamay na Bato. Transition. So, okay na tayo dito sa Kamay na Bato. At pupuntahan naman natin yung Pebble Beach. Alam ko, dito lang din sa may tabi. Kikitain lang natin si Kuya, yung driver namin. Kaya, Pebble Beach na tayo. Beach na naman, beach na naman, beach na naman. Andito na tayo ngayon sa Pebble Beach. Tinawag siya, siguro kaya literal. Kaya siya tinawag na Pebble Beach kasi imbis na buhangin, ano? Pebble Beach. Pebble talaga, Pebble. Pebble. Ayun o, kung nakikita nyo. Kung nakikita nyo, ang ganda. Beach talaga siya. Kaso, bawa, kung gusto nyo gayahin yung mga scene sa beach na naghahabulan, nagtatapunan. Try nyo dito. Hindi ko alam kung hindi mamaga yung paa nyo dito. Sabi ni Kuya, yung mga pebble daw dito, ayun, ginagawa dun sa Kamay na Bato, sa Bato de Luna, tsaka dinadala daw sa iba't ibang parte ng Pilipinas, pinag-design sa bahay. Uy, ergasam yung yung tunog nung
kumaano na Pebble doon sa waves. Ayan. Wala. You know? Let's go! So, tapos na tayo dito. Punta na tayong next sa Baluarte at Baluarte Watchtower. Yan, malapit lang din daw yung dito. So, andito tayo sa Baluarte Watchtower. Hindi ko alam kung anong part ko na naman yun eh. Tapos, bata dito na nag-aalok sila na pipicturean kanila. Basta may particular na shot sila na gusto offer parang effect na makikita daw yung bilog sa taas. Eh, ang problema, and sila kuya. Problema, wala kaming extra pambigay, wala kaming barya. Ewan ko, puro buo yung pera namin eh. Dito yon sa loob na Watchtower. Yan. Ito yung loob ng Watchtower. Hindi ko alam kung saan ginamit ito o kung kailan binuo. Kaya, ito na mismo yung Watchtower. Maganda yung view niya sa loob. Tapos may parang ito yung may shot dito sila na may kinukuha. Okay na, tapos namin dito sa Watchtower. Siguro mag-lunch lang kami after. Tapos, punta na namin yung last yung ata na pupunta. Or one na lang yung Immuki Island. Kaya, let's go! Yung pupuntahan po natin is coral po. Kaya medyo mag-ingat po tayo. Yung kahit low tide po na nakikita natin, yung pinakamababang lagoon po doon is nasa 8 to 9 feet pa rin siya. Pero yung sa paligid nun is mababaw naman, pero may mga tao din doon. Okay po. Tapos sa likod niyan, flat na coral. Doon po sila nagpipictorial, nag-aantay ng sunset mamaya. Tapos pwede tayong bumaba ngayon kasi wala naman wave, pero kailangan po lang natin ng tour guiders po. Yung guiders naman, hindi po siya kamahalan, kayo po mag-decide kung magkano bibigay niyo sa kanya. Pagkatapos yung magpasyal-pasyal doon or maliligo po kayo, pwede rin naman. Hanggat gusto niyo, babantayan kayo po para at in case of emergency po may aagapay sa atin. So, ayun nga guys, nandito na tayo sa Immuki Island. Hindi ko alam pero foreign Japanese ko. Japanese yung Ilocano. Ilocano daw yung Immuki Island. Ibig sabihin ay kain pe. Ang ibig sabihin ng Immuki ay female organ or basta, alam niyo na yun. Kasi pag sino nyo nangyari oh. Kaya siya tinawag na Immuki Island kasi parang siyang female organ. Parang pet. Ayan. So, itutur namin kayo sa Immuki Island. Kasi dapat top shot pala na to, hindi ko sabi pa. Pag top shot, parang siyang hugis pe. Hugis pe. Basta. Itutur namin kayo. Let's go! Guys, nandito tayo sa ito na parang yung beachfront ng Immuki Island. At sabi nila coral reefs daw itong inaapakan natin. Kaya medyo parang bato na siya. Tapos halata mo yung mga patay na corals. Mga bakat-bakat. Tapos sobrang linaw ng tubig, ang galing.
may iba-ibang lagoon. May 8 feet, may 10 feet, may 9 feet. Ikaw, kung gusto mo maligo dun sa malalim na lagoon, or pwede naman dito na lang, mababaw, tingnan mo siya, palaban. Ang galing ng mga isda, nalapit sa kanya yung mga isda. Kaya, siguro, maliligo na lang din ako. Let's go! Nagtatapos yung tour natin today. Yan, gamit yung tricycle ni Kuya Jason. Kung gusto nyo din na mag-hire ng tricycle once pumunta kayo dito sa Balaoan, lalagay namin yung number ni Kuya Jason sa baba, sa description, para siya na lang yung kontakin nyo kung pupunta man kayo dito. Tapos, Hold me close till I get up. Time is barely on our side.